Ayan, abo, medyo na imasa lang tirimor pasit. Iso nga, medyo nabayagaan na. Lagi patugtugmot ng tisunata ni Camelvin. Thank you very much, Camelvin. Apik sa nagbanaag dito eh. Banaal ko na mo ta, sa bali mo nagbanaal. Nagbanaal na? Apo, nasa grab ko lang tayangon nga imbati ni Kwadejay. Naganan. Ni Jordan. Jordan. Agpabaso. Ang kasimutan namin, upata nga nagkatok ti arwangan, di pa nalpas di unag. Sa rumor suna, kakalinduusan. Ako, ang muklatan, di napasama di unag. Apo, may isang nasantuan na pasamak. Nga ruta, kaya aming ibagang congratulations, iti may isang pagayam tayo nga nakapugto. Iti kuskusto nga paulo na di sunatan kinantami itataya. Taga-etsagi apo isuna, 18 tutuwan na kat... Kunana, anati pamagat na balong. Corinte Corombao. Ayan, katipi mugto. Elcid Villanueva. Ayan, thank you very much, Kat. Congratulations kang kakat. Alaamon tayo nagan na. Ay, Ayan. pagsuratan nga eh. Ayan. Kan, ayan. To Kapsat Graciela Yamuangan. Thank you very much for tuning in. Adi mo na po sa baling nga bansa kat. Naaltan, naimbag nga malam yung Kapsat yun ko na. Anapay, daging greetings ito'y. And hello FDD and Karubas, panay ti buffering na dito'y batog ko nga lubong ko na ni Manang Darlene. Tidinalaan mo ni Manang Darlene, ito ayan tayo ti pagkagapon ti buffering. Tanabutog ti internet dito'y istasyon. Aping nga nga nabuntog ti internet dito'y Camelvin, ka dito'y tayo third floor. Nangato mo tayo, dapat napartak. Does it matter? And actually, okay, pagrit naman, tinaganak ko, naganak mi, nga ni Ador Olivar, ni tatay ko, kung nagayam. Nga agkasangay, dun November 21. Greetings coming from Sir Dorman Olivar of Ramon National High School. Ayan, kaya na po nga kablaawan ni Father na iti advance happy birthday. Ay, nabayag pa advance nga talaga ni Sir Dorman nga pampanunot, manupay nga Domingo bago ang birthday ni Tatang na. Di ko Merry Christmas ti. Ibaga na. Ayan po, Diyos ko di makakonsentrate ti John Mark talaga mo. At nga kastaon iti panangi kurit na, itinagan tayo ng abak. Once again, ni dinangabak ng taga Villa Carmen ni Mr. Apelyido na, di kalma, di namin sanin. Virgilio Vicarme. Apang ka na di balay, adalang kahit mga isagot. Kaya nga t-shirt, iso nga madimi maitid atay, may patulod-tulod atay, cellphone load mo nga 200. Kaya mga ikarga iti t-shirt. Iso nga, apang ka na di balay, numalam. Ayan, uri taga si Dagtalang magtibalay. Sino pa kita mga blaw dito balong? Naimpagal daw yung Manong Jun, ken John Mark, kablawak man ti komparek. Dick, kapokin Maning, agyaman ak Manong. Nakakamaut. Madi mo maawatan dyan Oras pa nga. Bukin ni Manning, wala. Naimpagal daw ang Kapsat, kablawak man nila rin nga nakaidangag nito kanyayo. Hello Larry, di ka nga agdata balong. Ay, di ka papalo, basta kita kalata. Naimpagal daw ang Manong, kablawak man dyan ayatag, nga dyan ka banatuan, love ko. Ingat ka dyan, nag-text guard ti Southern Isabela. May ka-12 nga text si Southern Isabela. Awan tila. Ano dyan mabangap na tay? Joseph Tajo, agkasangay itata. Di katugangan na kanon, ni Ariston. Ay, Aris. Ni Aris, nga taga San Guillermo, Ramon Isabela. Namagay San Guillermo. Ay, San Guillermo Isabela, agkasangay itata. Ni katugangan. Agkasangay itata. Agkasangay itata, ni katugangan na. Ni katugangan na, agkasangay itata. Itatangag kasangay. Apo, Diyos ko kasi gayam na siya pa ulit-ulit. Kablak mo natin ay itak nga ni Angie Gonan, nga buy-buyaan nak nga mangmangan. Patakot mo man dyan dawal a driver, it's me, Emil. Ano ba? Ano kuya Emil da dyan? Maday sa balay, danagan na ka. Pero di kito pakiplay nga pa yung dita din na maon nagbasulak. More power po from Sinili. Ayan, kaputa nga kompleto tinagan nyo nga yung kabel yun to, yung mga kompleto ti kantami apo. Naimbagal daw kanyayo, grit ko lang mantay mga Ilocano. Ano ta? Tipisan in bag nga daw kanyayo ko na. Ano dyan? Mo lang kompleto nga greetings. Siyempre, nagrig nga ako atin. Good PM FDD, greet ko man anak ko nga, nagbirthday tata Crystal Jane de la Cruz, your Papa Boya de la Cruz of Oscaris Ramon Isabela. Thank you very much. Happy fiesta ka no.
ti arak dito Oscaris. Fiesta ti arak dito, madlaw ni babae ko na. At tapos ti fiesta ti arak dito Oscaris ay tatanga mapaspasama. Kada siguro nang itaw. Ay kuya, gandang tanghali, grit ko man dagiti kadwa ang babagtit. Po, Diyos ko. Santo, ninyo, Isudawagit, Daniel, Iko, Saririt, Usting, Busang, thanks kuya, and more power. So na. Naku, maganda na ganak. Agpagatuta nga babagtit ko na lang. Di pa nga babagtit ko na lang. Nagado. Naibangal daw yung Uncle June, ken Kuya JM, kabla man family, agpawa ken pasyon. Nga siyak ti nagkabla Brian Martin nga taga Sinamar Norte, San Mateo. Regas ko man dyan kanta nga, no siyak tot mapakasatan, apo. Nagsakit, karabukom dahi nga kanta. At dadwa, nagriri, adi tiket ko nga kanta. Kaya kanta amlat nga siksikan. Onig pampasahero, ajipni. Nga Rod, apo, pamagusto ka tagiti at tumapay nga nag-request iti dahiting nga sonatawan. Itadaryang kat isala tayo man. Para kaninaw? Secret. Para kinikuyang mo. Nagtarakit pukis mo, nagtaerti takder mo. All effects na. Nagtakel, tamasals mo, purpuran pa'y barukong mo. Kabut-buteng, day talangam, patitirong apandakarisyan. Nunag na kanti kaadwan, talyawan datapus turan. Kaadwan, ababai, arapa abdakat raiin. Day tama, cho abagim, kaya yuda apermi. Ngaman yan, akitat mi, tilaing mo anang pili. Sinarak mo, tay babae, anang pirdit kinalalaki. Sino ti panggiling, kinalalaking nakaduling. Aglabaken at kupin, agaw awir ka pa'y ti ubin. Aglansya ken nagsagad, at isukin ang dingding. Day tarap na ganap mo, iti ka pipili. Pinaspasangit mo, hinararem sampinan. Katawa kang mga katawa. At dapay di nagsamang, namati nga ikala isang. Alik na paikit na dalisan, inalampay anina. Anya tata, tirupang nakasarak sulat na bakna. Sino ti pangdiling, kinalalaking nakaduling. Aglabaken at kupin, agaw awir ka pa'y ti upin. Aglansyaken at pisok ken ang dingding. Day tat na ganap mo, iti ka pipili. Nagmayat, abuya, en tabagin pa'y tiyak palingkin. Agugas, inanganan, pinagsibok di baspasita. Lalakay pa'y Adawit ay mag-ibang batekta, imkilaas na ang taranta. At daytan, titudo, tasalapay kumabasada. Sino ti panghiling, kinalalakim nakaduling. Aglabaken at kupin, agaw awir ka pa'y ti upin. Aglansyaken nagsagad, agpisuken at dingding. Daytat na ganap mo, iti ka pipili. Sino ti pandiling, kinalalakim nakaduling. Aglabaken at kupin, agaw awir ka pa'y ti upin. Aglansyaken nagsagad, at pisuken at dingding. Daytat na ganap mo, iti ka pipili.
Daytag naganap mo, iti ka pipilin. Daytag naganap mo, iti ka pipilin. Okay, kung nandito ay Happy Picnic, FDDHKC. Wow! Umay kayong karupa, mangan tayo, pa'y kano, kunana. Kat sa kayong bumalse, Ate Perli, kunana manikabsat nga Hasmin, ni ading Hasmin Ligtawa, as well as kini ading Michelle Gavino. Alaikum, kunana balita apo. We have 21 listeners outside the Philippine area of responsibility. Naragsak nga daw you, amin, dito 97.7 Sweet Radio Station, Kuya June, Ken Balong John Mark, agramang nagiti staff you met 10, apo, damot nagiti staff tan ni, social tan. Kuya, kunana, oray madaudi kumabula man, advance, happy Merry Christmas po. God bless from Sonia Castillo, Santiago of Italy. Oh, kita mo, nagkadayo, nagapon na. Si Kape Balong, bumasa ka nagiti mga blaw? Kada nag-text yung cellphone ko, wala na awang pa yung t-shirt ko. Wala na. Ne? Tito Balong. Rodriguez. Awang pa ka ng t-shirt na. Ada na ba tiniwawawi DJ Balay, isuntuti ito tangatis. Joke lang, siyempre, para kang niya, ang balong agkadalata, patikin ni Henry at kanya na. Henry. Why? Magandang tanghali po sa inyo, Kuya June. Kuya Mark. Napakaganda ng boses nyo. Wow. Patayin ko nga po mga kawork ko sa kantin ng City High. Mother Merly, Ate Lani, Roda, Jonah, Weng, at especially sa cashier naming maganda, si Marky. Request nga po yung utang. Agur ka na, ta City High akong kunana. City High. Di kantina, ati City High. Ejay. Di City High ka ron. Ayun na nga rin City High. Diyangay ko ang ay. Sikat. Junag. Wow. City High. Wow. Ayun na, Jay. Ano ti-request na? Utang. Pagtig yan naman. Ay. Sigot. Utang. Nabayada kon, tay utang kon, mabalin ko man mangalan. Ibaglangin nagtintinagan, pasarayin nakilen mengan. Taktan saan lang a Bombay, tingabalin na pagutangan. Bangko ti kang runaan, agkaratot ag pautang. Ay nagimas ti o, Ramanam. ay nagimas ti o, Nanamo. ay nagimas ti o, mutang jay bangko. Lobas City Bo, Lobas City Bo, Ada malagim ko dito ba City po? Lobas City Bo, Damdama. Lobas Sikmit porsyento. Tiraan ka. Kaya't dapay agsal, kaya't dapay agsal, kaya't dapay agsal. Dati alahasyo, amin tayo umot, amin tayo umot, amin tayo umot. Tangin jay bangko, nabayada kon, tay utang kon, mabalin ko man mangalan. Imbaglangin na klintinagan, pasarayin na kilemengan. Taktan saan lang a Bombay, ti mabalin na pagutangan. Bangko di kang runaan, nagkaratot ag pautang. Tay ko marikit po, tay ko marikit po, tay ko marikit po. Milan jay bangko, Inkanto met agpar, Inkanto met agpar, Inkanto met agpar. Lilis no kayat mo, alwadam day taap, alwadam day taap, alwadam day taap. Application form mo, amin tayo umot, amin tayo umot, amin tayo umot. Tangin jay bangko. Kape ko mama nun.
mabalin ko man mangalan. Imbag langin at tintinagan, pasarayin na kilemengan. Tatan saan nga bumbay, ti mabalin kapagutangan. Bangko ti kan runaan, nga karatot ang pautang. Bangko ti kan runaan, nga karatot ang pautang. Okay, at tuloy malagip ko dito ano ba si Tibo kung kunana nga sonata. Dito inaramid ko di rabi nga kanta nga version tayo Seven Seas. Ayan, ang luckily ang tapay mga na-practice. Ang kaya mga practice ang tatatan on the spot nga kantaan tan. Nag-request na, nag-request. Ay, kapatasin talaan just for fun. Kitain tati kalidad tan o kaya tati kumanta nga kay sursurat laeng. Game! Tiraw! Tiraw, sige nga raw. Karubano, daman ti madimi nga mabalikas nga nasaya dito is kantay nga sunata kat dispensary nyo ta on the spot apo nga kantay mi ti JP Nutar ko tirabi sino kataktilir lyrics na nga kanta. Dahil ti nga ti version mi di sunata nga napaulwan na 7 Seas kat iti pamagat na kanya mi 7 inches. Diba? Apo, nagatindog 7 inches. Hanga 7 Seas apo. Dahil ito nga road iti version mi. One. Atindog FX. Aldaw, apuman panaw kato'y balay. Pasaray parbangon kang asumangbay. Ari kuktungang agpatpat nag-agururay. Sanusumangpet kalapsan nagpay. Nagrigaten ti kasasaad, ngem aklunek no'y sukdasan. Amok na bayan na kun ngay suksukan. Alawen bakit di kan aglibak na umakan basit atrat. Maalam pa'y ket din ti agpagaan. Mapan kang jay 7 inches apos kaagtula kadragsak. Kukwayon ti agpatpatnan isis kaya't mo mapasanan. Nagarigang mo Diretso ba lang? mapan kang jay 7 inches nuisot kapkap lekan. Hanabalen daytoy riknat kaysa metlukluk kwena. Apo Agpatunggan tinagdakkel apal palimet mo. Di ko namngata ay ken jak amo. Siyak ti mabaling diri kanito anadawa ko. Ngemas ko na no agin diri amo. nagrigaten ti kasasaad, ngem aklunek no'y sukdasan. Amok na bayag na kun ngay suksukan. Alawen bakit di kan aglibat na umakan basit atrat. Maalam pa'y ket din ti agpagaan. Mapan kang jay 7 inches sa
Agtula kakatraksas Kukwayong tiagpat Patnag Isukayat mo ang mapasama Mapangkan jay 7 inches Nuisut kap-kap na ikang Hanabalin na ito'y riknat Kaysa metluk-luk-wen na Mapangkan jay 7 inches Nuisut kap-kap na ikang Hanabalin na ito'y riknat Kaysa metluk-luk-wen na Tilad da Ayan, dahil tangarod ka at nalagip ko lang nga sinukatan tiya lyrics na pa. Ngamin, kanayon apo nga unfair iti sunsunata. Dahil di lalaki lata ti maedadanas ka. Dito yung mga sunata nga tayo ito'y at ay babae ti maedadanas. Dahil kiti pa dito mga pangablaaw. Membagal tayo dito, duwa Talo kami ti unod. Ay, talo kami dito'y Kablaw man ni ading ko nga mayra Kenderling na ni Lucas Kastamit ni Dante nga anak ko nakatutok dito programa yo. Di ko magkablaon ni Vanji Pascua. Wow. Ni Victory Norte. Wow. Ita medyo nagtulakak ka pasit. Matin sa mo. Nagatsingak. Ay, agor ka. Sir, good PM. Request ko nga ipaglalaban ko from Santiago City. Thank you very much for requesting. But unfortunately, dito nga sunata apugutahan nga may kanta dito programa mita adda kam iti Ilocano apaset na first part iti programa. Sir, kamusta po? Kanay ka. Pagkasika di ka makita ti Pag-greet naman po kaming lahat ng staff dito sa Water World Resort. Po, pa-request na lang po kami ng Naglimes ti Arak. Thanks po, God bless you. CJ Gabriel po, una naman. Ayan, sa lahat po ng mga nandiyan po sa Water World, dyan po sa Ranyag, Ramon Isabela, thank you very much for tuning in to FDD's Adda Kami Manan, and we hope apo nga makipatalasas kay kada kami tapno adupay iti sumbrag dita Water World. Ayan, di ka di? Okay, may isa lang nga po nga pakaamo iti Water World kat nagsaya at nagpinta sa po nga pagsiswimmingan, pagpipiknikan, naglalawa po ti swimming pool, mabalin nyo lahat ti agtong latong diyan. Kat, Balong? Greet yung family, Raka, Bermisa, Pascua, Padua, Mina, Salud, Valen, Salvador, pag-iblihan pa yung Balse ni Tatang. Balse Thanks, ni Tatang. Chris Sarmiento. Dito. Thank you very much po, Chris Sarmiento, for keeping us your company up to this moment. Ayan, sino pa? FDD, nagpintas data kan tayo. Ang kakatawa ni bakit ko kuna na ni Daniel Cabal. Ala, syempre ako 7 inches sinapanan na. Di nasayatan. Ayan, I was thinking, anang nga tati, mabalik ko nga ibalas dyan. Panang lulo ko dyan, babae dyan, tilakay na ako na. So nga, nagaramid ang mutisunata ako. Kuya Jun, anak ko na ganda ng version nyo ng 7 Seas. Ang galing mong composer. It's me, Rosalie. Kasta nga ron. Ano din yung nauding nga kuha nga? Nauding nga kuha da? Yay. Nga request da? Kamo? Dahil takong akong ko tabasal kang basa. Aji nag-text na tayo nga nagaputi dyan sa Gagor. international. Ata ni? Good pay manong 7 inches isagot ko. Kini Fred akin resting nga gayam ko nga madam maglilinis. Jose Auto Tevilla Gonzaga. Ako na naman tayo. Ayan. Ada request nga tayo sa 7 inches. Ano? Kita kang nagpartak. Anyo tayo record mi dito no rabi itano karong kay iti pirated version. Actually, that piece was originally performed by Gina T. May sa apo nga international artist kat nilapatan mo ni kapsat nga Aprilyn Velasco iti Ilocano. Ayan. Hang apo nga ni Aprilyn ti first version na dito. Ti original version na kat mabalimumot nga ikanti version na ulit. At ako na natin nagpintas aja nga to kari yung manong
Apag gusto para di karuba may. Nako, Kuna na may. dahil talao na yan. At naman napasakitan tan, apo. Dahil kung kuna ko nga hinay-hinay laang apo, iti pa nagbalasi uti karubat ano nga matlao. Hanapin ko na. Amat. Awanan. Awan. Okay, may isang arod apong love song mo ti paimi kada kayo. Bulod nga ayat. Kaya't ko unay dahil ito yung sonata balong kat sabi ko tama kansyon mo. Ayan. Kaya the best talaga nagmayat kan tayo nga 7 inches. Ato ti nakarelate yung 7 inches nga talaga. Aji may kadwa nga istansa tihan ko nga na-pronounce nga nalaing. Yay. Aji may kadwa nga Batch t-shirt ko nga. Ulitin tatamdama dito ito na maudi nga paset iti programa ta 7 inches. Ngarot balong kanta dito sonata nga dito para kadagiti members for the Duo Production Incorporated nga sidadaan nga dudong kadata nga kanito kanyata di ni Agorka. Sino natin naka-online kanyada. Siyempre, wala nga naka-online. Ni Kapsat Cathy Cabal Salvador, online. Ni Manang Darlene Can. Ni Manang Virgie, nga recently nag-birthday, nga mga naka-online. Tasagutan to kumatikan. Siyong kahit nga, mawamuso na. Ni Paya Ading Let kini Manang Ka-Felicia. Dahil kita po ti membros iti for the Duo Production Incorporated nga sidadaan lahat nga mangtad iti nyaman nga programa nga dawatan iti for the Duo kas kumadati panakita darti studio ta. Apo, nakikita ka. Joke lang, Apo. Ayan. Akit iti nga ro din iti kanta, sonata nga para kanyada.